Pinanganak na po akong Katoliko po. Linggo-linggo po, nagsisimba po kami. Pagka po may piyesta sa barangay, nagpapasan po ako ng poon. Talaga pong ganun po kami ka-devoted po sa dati po naming relihiyon po. Simula bata po, mahirap po talaga yung pamumuhay po namin. Mama ko po ay mananahi po, tas yung papa ko po security guard. Nakikita ko po yung hirap po nung pagtatrabaho po nila. Kahit po hindi po ganun kalakihan yung kita, nagsusumika pa rin po sila para po may pangtusto sa amin. Sobrang close ko po sa kanila po, lalo na po sa mama ko. Kasi po kami po ay laging magkasama sa bahay. Tapos po sabay po kami laging kumain. Minsan po pinagluluto ko po. Kahit po maliit pa lang po ako nun. Yung mga simpleng prito-prito po, mga ganun po. Napakasarap po sa pakiramdam kasi po nakikita ko po masaya po sila. Natutulungan ko po sila kahit sa gawaing bahay po. Lagi po silang nagpapaalala na paglaki ko po maging mabait po akong anak. Huwag pong magre-rebelde, ganun po. Kahit po ganun po yung buhay namin. Pinanganak na po akong Katoliko po. Masasabi ko po na sobra pong deboto kami noon sa relihiyon po namin noon. Dahil po linggo-linggo po, nagsisimba po kami. Nagbabasa din po kami ng pasyon po noon sa loob po ng simbahan na halos isang libro po. Tinatapos po namin yun. Inaabot po kami ng umaga. Pagka po may piyesta sa barangay, nagpapasan po ako ng poon. Talaga pong ganun po kami ka-devoted po sa dati po naming relihiyon po. Marami rin akong friends sa FB na mga Iglesia ni Cristo. Noon pa man po, umahanga na ako sa Iglesia ni Cristo. Lalo-lalo na po dun po sa mga gusaling sambahan na napakalalaki po, napakamaayos po. Nakikita ko po dun mga sineshare nila about sa kay Eduardo. Sabi ko, ano bang meron sa tao na yun? Bakit ganun na lamang nila pinapahalagahan? Bakit ganun na lamang po nila minamahal? Dumating na nga po sa punto na, yun nga po, nag-research ako about sa kay Eduardo. Nakita ko po dun yung mga nagagawa po ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna po ng kapatid na Eduardo Manalo. Nakita ko po dun yung mga pinapagawang gusaling sambahan. Taon-taon po pala ay nakapagpapagawa po ang Iglesia ni Cristo ng mga malalaki at magagarang gusaling sambahan. At hindi lang po yan, ang nakatawag pa po ng pansin ko po ay marami pong umaanib sa iglesia na hindi lang po pangkaraniwang tao, maging po mga tagapagturo po ng iba't ibang relihiyon. At yun din pong isinasagawang lingap na hindi lang po dito po sa bansang Pilipinas po, maging po sa iba't ibang panig ng daigdig po. Kaya po, mas lalo po akong nais mamagsuri doon po sa Iglesia ni Cristo po. Maliwanag yung pahayag na yon ng mga apostol. Ang sabi sa atin, siyasatin ng bawat isa sa inyo kung papaano siya namumuhay. Dapat natitiyak natin, nananahanan tayo sa ating Panginoong Hesukristo. Yung mensahe ni Kristo, yung kanyang mga aral, yung mga itinuro sa atin na mga katotohanan, kinakailangang nananahan sa atin. Nasusunod natin yung mga itinuturo sa ating mga aral ng ating Panginoong Diyos para natin maitaguyod ng tama ang pagdadala natin ng ating buhay. Kaya alam ninyo, ang Panginoong Diyos ngayon nagbibigay sa atin ng warning. Kasi nga uso ngayon sa ating panahon yung kaligaligan, yung pag-uusig, yung pagsubok, yung mga alalahanin sa buhay
yung paghanap ng panustos sa kanyang mga pangangailangan at sa iba pang mga bagay. Mga kapatid, hindi tayo dapat padaig pagka ganyan na ang nangyayari sa atin. Kaya dapat lagi sa panahong ito, sapagkat malapit ng araw ng paghukom, malapit ng araw ng ating kaligtasan, natitiyak natin na itong uri ng ating pamumuhay ayon pa rin sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Nagpasya po ako sa sarili ko na sumamba po mag-isa po. Pumunta po ako sa lokal po ng Bungahan po. Tapos po may sumalubong po sa akin na naka-Amerikana po na PD po doon. At sabi po sa akin ay welcome ka po sa Iglesia ni Cristo. Hanggang sa na nga po, pumasok na nga po ako sa gusaling sambahan po. Yun po yung karanasan po na talagang hindi ko makakalimutan. Kasi po, first time ko po na nakapasok po sa loob ng gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Nakita ko po yung kaayusan doon po sa loob. Yung nananalangin na po ako, yun po yung pakiramdam ko po na hindi ko po naranasan sa dati ko pong relihiyon. Na ang sarap pong manalangin, ang sarap pong sabihin sa Panginoong Diyos yung mga problema mo po. Kaya po talaga pong sabi ko sa sarili ko na lalo pa po akong magsusuri sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mga ilang araw po may pumupunta po sa bahay na may tungkulin po sa lokal. Yun nga pong sumalubong po sa akin na PD po. At sabi po niya, meron pong pagdodoktrina sa lokal po. Baka raw po gusto kong dumalo. At yun nga po, dumalo po ako sa pagdodoktrina po. Napakadami ko pong nalaman na mga aral po. Lalo na po yung pagsamba po sa larawan at tribulto, bawal po pala yun. Samantala pong kinalakihan na po namin yun simula bata po. Talaga pong naliwanagan po yung pag-iisip ko po nung mga panahon po na yun. Kaya po, ayun po, gusto ko na po kasi talagang magtuloy sa loob ng Iglesia ni Cristo po. Yung matinding pag-uusik ko po talaga yung sa mga magulang ko po. Kasi po, ayaw po talaga nila na magpalit ako ng relihiyon. Alam ko po na sumama po talaga yung loob nila sa akin po. May time pa po na lagi akong napapagalitan. Lagi daw po akong sumasamba, ganun. Tinataan ko na lang po sa mga pagpapanata po sa loob po ng kapilya po. Iniiyak ko po lahat sa Panginoong Diyos na kayo na pong bahala sa akin. Kasi po mas mahalaga po sa akin yung mga pagsamba po. Ayaw ni Pablong pumayag tayo na yung mga bagay na ating naging karanasan, mawalan ng saysay, mawalan ng kabuluhan. Kinakailangang namamalaging pinakikinabangan natin yon. Alin ba yon? Yung ating mga naging pagtitiis, yung mga paghihirap na ating nasagup at pagdurusa, yung mga naging puhunan natin sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Huwag tayong pumayag na ang lahat ng yan ay mauuwi lamang sa wala. Mga kapatid, pagka tayo nakarating sa bayang banal, wala na ang lahat ng mga bagay na nagpapahirap sa atin dito sa mundong ito. Wala nang masamang pakiramdam doon, sapagkat doon pawang kagalakan. Doon, mga kapatid, ang tunay na kaligayahan, sapagkat nandoon na tayo sa bayang banal, sa piling ng ating Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Sukristo. Sana maging inspirasyon natin ito, mga kapatid, na habang tayo ay naglalakbay dito sa magulong sanglibutang ito, tayo ay magsikap, makapanatili tayo sa ating kahalalang tinamo mula sa ating Panginoong Diyos. Ano man ang ating masagupa, para nang sa ganon, itong mga pangakong ito ng ating Panginoong Diyos ay matamo ng bawat isa sa atin. Nabautismohan po ako noong August 26, 2015.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos. Nalaman ko po ang tunay na relihiyon. Dahil nga po sa schedule po ng trabaho ko po noon, halos ang aga ko po kasing pumapasok, 4 AM po. Minsan po ang uwi ko na po mga 8 PM, mga ganun pong oras. Yung trabaho ko po minsan 12 hours po. Yun nga po, hindi po ako nakakasamba. Kaya po nag-resign din po ako doon sa trabaho ko po na yun. Tapos hanggang sa nag-apply po ako uli, ganun din po yung naging schedule po. Kaya po yun po yung una kong desisyon na mag-resign na lang po. Bahala na po ang Panginoong Diyos po sa akin. Sa mga magulang ko po. Galit po sila, alam ko po kasi po hindi po ako pinapansin, kinakausap po. Kasi po marami po akong trabaho na inalisan, nag-resign po. Inilalaga ko na lang po sa Panginoong Diyos po yung pamumuhay ko po. Alam ko po na may ibibigay po sa akin ng Panginoong Diyos na mas nararapat po at makakasamba po. Mga kapatid, kahit na ano ang masagupa natin, hindi natin dapat isipin, hindi na tayo mahal. Pagka meron tayong nasasagupang mabibigat na bagay, hindi natin dapat isipin na tayo pinabayaan. Kasi habang nasa mundo, talagang masasagupa natin yan. Pero nung dapat maging paninindigan ng bawat isa sa atin, hindi tayo hihiwalay. Hindi tayo papayag na mawala tayo sa ating kahalalan, sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Sapagkat ito ang dahilan para tayo makarating doon sa bayang banal. Para tamuhin yung pangakong kaligtasan. Para ang lahat ng mga bagay na ito na ating nasasagupa ay mapawi na pagdating natin doon sa bayang banal. Alam nyo, napakahalaga ng pagsamba. Kasi sa pagsamba, doon natin naririnig ang mga salita ng Diyos. Doon natin napapakinggan yung kanyang mga aral na kanyang itinuturo sa atin. Kaya, ang sabi sa atin ng Biblia, makinig tayong mabuti sa kanyang salita. Buksan natin ang ating pakinig. Kaya yung pagsamba, hindi natin dapat pabayaan. Lalo tayong dapat maging sabik ngayon sa pagsamba, sapagkat dito ituturo sa atin ng ating Panginoong Diyos ang dapat nating gawin. Dinaan ko po sa pananalangin po noon na sana po magkaroon po ako ng hanap buhay po na makakasamba po ako. Di naman po naglaon, ipinagkaloob naman po ng Panginoong Diyos yung hanap buhay ko po ngayon. Pwede ka pong magpaalam kapag po may samba. Pwede ka pong maagang umuwi kapag po tutupad ka ng tungkulin. Talaga pong pinagpapasalamat ko po sa Panginoong Diyos na binigyan niya po ako ng trabaho po na kagaya po ng trabaho ko po ngayon. Maliit man po yung kita, pero napakasarap naman po kasi po nagagampanan ko po yung tungkulin ko po. Nakakasamba po ako sa Panginoong Diyos at nakakatulong din po ako sa mga magulang ko po. Alam nyo, yan ang sikreto eh. Para tayo ay makalampas sa lahat ng problema. Yung pagsunod dun sa mga aral at utos ng Diyos. Kasi pagkain ng ating nasunod, ang sabi sa atin ng Biblia, ang landas mo magiging patag sa unahan mo. Ano ibig sabihin nun? Yung lahat ng kahadlangan mawawala. Pagka ginawa natin yung sinasabi ng Bibliang yon, yung mga salita ng Diyos ang pinanghawakan natin, iniayos natin ang lakad ng ating buhay. Siya ang magdidireksyon sa atin. Para nang sa ganon, anuman ang mga bagay na maging kahadlangan dito sa buhay na ito, makararating tayo doon sa hangganan. Wala sanang isa man sa atin maligo pa ng landas. Wala na sanang isa man sa atin magkamali pa ng ating gagawin. Kaya yung mga aral ng Diyos na itinuturo sa atin sa ganitong mga pagsamba, lalo nating pagyamanin. Pagka tayo naging mananamba sa Diyos, hindi natin pinabayaan ang ating pagsamba sa Kanya, nakatitiyak tayo ng Kanyang mga pagpapala. Hindi masasayang ang ating mga pinuhunan. Makararating tayo doon sa pangakong kaligtasan.
2015 po yun, bago po matapos ang taon, yun po yung pagkakatanda ko po. Gusto ko po kasing maakay yung mga magulang ko po. Unang-una po, nagpanata po muna ako sa Panginoong Diyos. Hanggang sa mapapayag ko po sila na dumalo po sa mga pamamahayag. Hanggang sa yun nga po, nagtuloy-tuloy na rin po sila. Nabautismohan po sila May 17, 2016 po. Naakay po yung kapatid ko po. Nabautismohan po siya nung September 9 po, 2020 po. Napakasarap po sa pakiramdam kasi po nagbunga po yung magpapanata ko po. Buong pamilya ko po naakay po sa Iglesia ni Cristo. Lagi ko pong ipinagpapasalamat po yun sa Panginoong Diyos na sa wakas yung matagal ko na pong pinapangarap natupad na po. Ang nanay ko po ay isa na po siyang diakonesa. Tapos ang papa ko po kakapanumpalang po na diakono po. Ako po ay mga awit po sa amin at pananalapi po. Sekretary po sa music team po ng distrito po ng Bulacan South po. Pinakahangad ko po para sa buong pamilya namin na magtamo po ng kaligtasan pagdating po ng araw ng pag-uukop. Meron po akong kamay tungkulin na kinuwento ko po sa kanya yung pagkaka-convert ko po sa Iglesia ni Cristo. Hindi ko naman po talaga alam na ipopost niya po yun sa social media. Natutuwa naman po ako kasi po alam ko po na meron pong makakabasa na maaaring hindi po natin kapananampalataya na makapagsuri po sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Nakagaya ko rin po na nagsuri po.